Ikaw mag-vlog, i-video kita, bilis. Maglakad ka lang. Vlog kita pag nagpag-vlog ka. Wala po kayo pera, dito lang po kayo sa 1KD. Gaga, 2KD yan. Ah, 2KD ba? 1KD, wala lang 1KD ngayon. Iba na pangalan, no? Hi vlog. Hindi naman makikita yan kasi Magmas ka na, baka mahuli ka ng pulis. Nasa city na, kaya kailangan mo na magmas. Ang ganda. mamaya mag-walking sila. Para hindi malobat. Sabi mo Pakita mo KFC. Yan ang mahiwagang ano, meet up place. KFC. Hi kuya. This is the bus. Ay, makikita niyo yung bus na double deck. Oh, nice, nice. Dito daw eh. Take all out. Wala na. Wala, wala na. Ay, sorry. Sarado na. Hi. Say hi to my vlog. How are you? Hello. Slolex. You say KahambolTV. Babalik, mura lang dito. Bili na kayo ginto. Yeah, mura-mura. Mura lang. Oh, how much? Yeah, mura lang dito. Isa't kalahati, 2 dinar, 1 dinar. Mura lang. Ano mo natin yun nandito? Brother, where is the salon here? Huh? Salon. This Last? So boys or girl? Boys. Yeah, yeah, boys. Go like. Okay, okay. Thank you. Ano daw? Dun daw, same line last. Same line last. Same line last. Yan. Ganda oh. Hi, come inside. Parang cinematography. Ito rin yun, di ba to? Ayun nga. Few moments later. Di kita. Unahin natin yung cream o yung bilen, tapos yung Christmas tree. Sige, let us put ourselves in the presence of the Lord as we bless these brothers and sisters amid signs and wonders of Christ. Jesus was born in Bethlehem of Judea. His birth brings joy to our hearts and enlightenment to our minds. With this tree, the Christmas tree, decorated and adorned, may we welcome Christ among us. May its lights guide us to the perfect light.
Let us pray. Holy Lord, we come with joy to celebrate the birth of your Son, who rescued us from the darkness of sin by making the cross a tree of life and life. May this tree, the Christmas tree, arrayed in splendor, reminds us of the life-giving cross of Christ, that we may always rejoice with a new life that shines in our hearts. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ngayon, sisiglahan na natin ang mga ilaw. In 3, 2, 1!
go. Pagkamo sila kumanta. Sila. Parang lang ako. Hey guys, welcome to my channel. So, kagagaling lang natin si Bahan guys. Binuksan nila yung bagong bilhin ng Christmas light, pailaw. So yun, nawitness natin after nung mas. So pauwi na kami ngayon guys, magde-date kami ni Mahal. Kakilala. Pupunta namin yung isang pinakasikat na bilihan ng patayer, cheese patayer, jatter bread bakery dito sa Kuwait, sa bandang Kuwait residential area. Yeah! Tapos bibili kami ng soft drink sa Jamia, tapos mapunta kami ng park or garden, magde-date kami doon, kakain kami, tapos mag-play kami ng music, love song. Alright! So na guys, wala kasi kami pera pang kain eh. Mga pipulus, inshallah bukra, salary mapi. Kasi bumili po siya ng GoPro. Kasi guys, ganito kasi yan. Ganito yun eh. Di pera talaga dapat ako eh. Kaso, nabudol ako. Explain ko lang ha, ganito yun. Nabudol ako. May budget talaga ako para dito eh. Kaso, nabudol ako eh. Ayun, nga. So ayun guys, bakit naman ang dinaanan natin? Huwag tayo dito mag-video. Ayun, ano mo yun, St. Tracy's off. Ayun guys, Guys, walang gano'n. so guys, wala na yung Sheraton Hotel. Bago na. Regis na siya guys. Wow, ganda. Wala, hindi kita. So on the way na tayo guys. Papunta tayo sa bilihan ng patayer. So ayan guys, papunta na kami dun sa bakery malapit sa bahay nila, Videoleap. So tatawid tayo. Let's go. Go Mahal. Go. Hindi mo ko lang pera. So ayun. Oy, ano lang yun? Pag cheese, 350. Pag may hotdog, 450. So, one dinner lang, dalawa na Guys, tayo. 1K din lang. Sobrang budget meal ng dinner namin ngayon. Bawi na lang next week. Wala na talaga kaming kapera-pera, naghihirap na kami. Kaya sana naman yung pamilya namin sa Pilipinas. Huwag naman konting ano naman. Grabe naman. Joke Talagang lang. ginaya pa yung ano. Gayahin mo si Mosang. Georgians. Nakita mo ba yun? Georgians. Yung sa TikTok na trending. Anong Georgians? Ano, tinawag daw siya, may umuwi daw yung kapatid niya kasi dumating daw yung pamangkin. Oh. Madali pa daw siya. Tapos? Tapos ang bigay daw sa kanya, Georgians. Ano nga Georgians yun? na lotion lang. Anong Georgians? Georgians na lotion. Di ba alam yun? Ay, Ba yan? sorry. So, tignan mo sa TikTok. Corny Ang ng pangalan asawa niya ko. Mosang.
Trending yun dahil yung binash. Tawa siya ng tawa, hindi naman nakakatawa. Abnormal yan. Hindi mo kasi alam yung trend. Kaya hindi yan natawa. So ayun guys, papasok na tayo dito sa Eskinita. Guys, pag pupunta kayo dito, ganito lang, sabi nyo sa taxi. Charot. Ito ang malaking bahay na 8 years bago nagawa. Guys, tingnan nyo yung mga bahay dito. Sobrang lalaki ng mga bahay dito. Tingnan nyo, bungad pa lang to. Kanto pa lang to guys, bahay to ha. Tumuntong ka dyan. Hindi siya Dawaliya or ano, government agency. Bahay to guys, tingnan nyo. Hindi po yan post office. Hindi siya post office. First time ako dito sa Kuwait, nagpicture ako dyan sa malaking bahay na yan, ginagawa pa siya. Biruin mo, sinataba naman ako. May isang abnormal na ibang lahi, sinataba naman ako, bawal daw magpicture. Eh di wag. Eh di ginawa ko. Balis na ako. Guys, ang ganda oh. Grabe. Sana all. Parang na elevator sa labas. Guys, may elevator sa labas. Sa labas sa elevator. Look. Puntahan natin. You know, ganda ng ano niya, infrastructure. Main door oh. Ay, hindi siya na main door. One of the door. Ayun guys oh. Kita niyo yan? Oh, see? Kita niyo yun? May elevator. Baka naglakad na sila tita. So ayan guys, nakakagutom. Sobra. Shawarma ba gusto mo o ano? Gusto ko yung cheese pataya or kaya ano, Wala kayo mo may hotdog? satay bread. Ayoko ng hotdog. Hotdog na ako last night. Satay bread? Sarap ng pagkain namin kahapon, ang kapal ng buns sa Prime Cuts. Ganyan kapal oh, sobrang Eh, thick. kaya naman pala parang Hindi nila kailangan. Say hi ka muna. Hi! Anong masasabi mo sa date natin? Diyos ko po. Masabi nga naman ng ano, konting ano, Tagutom na bubo date. nito eh. Ano ka banding to eh. Tagutom na date. Si Popoy nagpagupit, wala naman pala kaming pangkain. Yun na. Yung pangkain namin, pilang gupit ko. Alam nyo guys, Ginagawa niya pa yung relo niya. pagka ano Wala ano namang dito, charge. pagka ano, ay may charge kaya ka. Roba yun guys. O kaya nga, wala naman charge, hindi naman niya nagamit. Ang mahal-mahal kasi ng gupit dito. Biruin mo 2KD, pag kinonvert mo sa peso yun guys. Let's say 160, 300. Almost 500 gupit dito, my god. Samantalang sa Pilipinas, 40 lang. Tapos tip mo 10 piso, 50. Uy! Hindi siya nasayahan. Lagyan siya ng bangs, kaya walang tip. Oo. Hindi mo yung mga bata. So guys, ito yung gano'n. Ang dilim eh. Oh, wag daw kinuha yung scooter niya. May bilis. Cute daw. Oh, ang galing ah. Hey bro! What's up bro? Hi te. Wow, galing ah. Pero ang cellphone. Wait lang, nagbablog ako. So ayan guys, nandito na kami sa video ng cheese chatar. Ayan. Siya. Order na siya. Tara! Ah, siya. Galing umarte artista. Artista. Sabi ko, order siya kunyari. Uto-uto. Uto-uto. Yan ang bilihan ng bulaklak. Oo, dyan ako ma-order Gusto shirt mo doon. naman cellphone. So guys, ito kaya, milkshake. Ayan. Oo, drinks. Ha? Oo, dito ako na. Mag-Jamiya na lang tayo para makita yun. Pasok tayo ng Jamiya guys, bibili lang tayo ng soft drinks. 100 piece. Dito, oh my God. Ayan o. Dapat yan, no, may laundry, may bank, may bilihan ng mobile. May bilihan ng mobile, may Jamiya, may bakery shop, may parking. Anywhere. Ano to mahal? Tingnan nga natin to. So yun guys, papasok na tayo. Alright. Alright. Shout out. Shout out. Say hi to my hi. So yun guys, mamimili na kami. Anong bibili mo ba?
So, bibili lang kami ng soft drinks dito worth 100 pills. Bravo. Merong juice dun eh, kaso mahal eh. Hindi afford ng budget eh. Di na Hindi, joke juice lang. doon. Gusto ko lang ng soft drinks, soda. So, ayan guys, look. Ano sa'yo? Ano yan? This is no added sugar. Alright, juice. Pwede ba Kleenex na lang? Hi brother! Say hi to my vlog. Hi. Hi. Ano sa'yo? Soda or... Malamig na soda ka sa... Yung ano, wala silang ano, plastic bottle. Noon. Saan? Yung medyo malaki-laki. Para habang naglalakad, meron tayong drinks na iniinom. Tapos pag uwi natin, boop, boop. You want this? Yeah. So, how much cost this one? Bayaran mo ko. Hawakan mo. Oh, lakad ka doon tapos ikot ka muna doon. Ikot ka, ikot. Turo mo na kita kung saan. Ah, sige. So, tutur tayo guys ni Mahal dito sa Jamia. Ito yung mga tissues. Yan. And drinks. Mahal ang pangit ng ilaw, nagbibling. Huwag na. Over there is the frozen thing. Nagbibling yung ilaw, hindi ko na night setting dapat to. Oh, pangit. Huwag na. Shuma. May settings kasi to pang night. So, ayun guys, punta na kami sa counter. Magbabayad na siya. Bayaran mo yan, bahala ako. Lord, kung mag-budget po lang pera. Utang muna po Tatakas kami. Wala kaming pera. Paid? Brother, say hi to my vlog. Hi. Hi, what's your name? This one. My name is Dalwar. How are you? From How where? much? Bangladesh. Bangladesh. Yan guys. Tropang saka lang. Na, bro. Pagkano nagastos natin? Ang nagastos natin. Mahal din sa'yo eh. Sa akin, 125 lang. Sa'yo, Wala. 200. Wala na akong pera yun. Sagad na yan. Ay, may Christmas na rin na sila. Sana, all pala. Ay, te. Mahal, sabi mo, punta na tayo sa ano? Pupunta na kami. Suluhada. Walang kus. Hi guys! Ngayon, wala kaming lugar. Kaya dito na lang kami sa mini playground na malapit sa Jamia. Shan! Buti, walang tao. So, ayun guys, dito kami magde-date. Solo namin yung... Ngayon, Ano ba to? Park? Or... Yeah, park. Small mini park. playground. Playground. Dito na tayo. Sa malapit. Yan o. So... See? Dito kami magde-date. Guys, ito na yung dinner namin sa halagang 1 dinar and 50 pills. Pangit ng ilaw. Tcharan! Gusto ni Mahalan Zatay, kaya may satar siya. Ito naman ay cheese patayo plain. So, Let's go!
ayun guys, pauwi na ako. Medyo ginabi na. So, thank you for tuning in. Sana nagustuhan nyo yung date namin. And kung bago ka lang sa channel ko, please do subscribe and like. Thank you. Bye.